Okay, welcome everyone. Today we will unbox the new model of Vivo, new model phone Y11. This phone was launched last October 2019, October 18 yata. Ngayon, bubuksan natin siya. Ano ang kanyang freebies, ano ang nasa box. Kasi itong phone na to it is very sellable at this time. Maraming nag-order nito online. Ano bang mayroon sa phone na to? Bakit napakalakas mabenta? Okay, wala nang paligoy-ligoy pa. Buksan natin. Guys, ito. Careful lang tayo guys. Para sa warranty niya. Okay. Vivo Y11. Ang body dimension niya is 155.4 by 76.8 by 8.9 millimeter. Ito naka-sell pa. Sealed pa ang kanyang cartoon. Okay. So, maraming nagbenta nito guys sa online. At meron din mga clone. Ingat kayo sa pagbenta. Pagbili. Dapat authentic, original talaga. Okay. Ito ang kanyang box. First, meron siyang silicone cover, free. Okay. Silicone cover. Meron siyang pin opener. At meron siyang warranty card. Okay. Ito. Mga information, mga manual. Quick start guide. Special instruction. Okay, ito na guys kanyang unit. Okay, anong color nito? Makita natin ang color niya sa likod. Ito, mineral blue. Ang available color nito is meron siyang coral red, jade green, mineral blue. So piliin nyo yung swak sa paningin nyo, yung gusto nyo. Meron siya, ang Android pala nito is Android 9.0 or Pi na siya.
Android 9. Okay, i-on kuha na siya, naka screen protector. So on natin. Mamaya na. Tingnan natin muna ang iba pang accessories. Ito, meron siyang warranty. Ito, IMEI. Then ito, meron siyang charger at ito, cord at itong kanyang adapter. Okay, balik lang natin, then open natin to. Mineral blue. At ang camera nito guys is, ang main camera niya is 13 megapixel at meron siyang 2.2 aperture. At sa front naman is meron siyang 2 megapixel. Then ang video niya is 1080 at 30 frame per second or FPS. Okay, on natin siya guys. Meron din siyang fingerprint, sensor sa likod, at USB, micro USB cord, slot sa kanyang baba at speaker, headphone, siyang headphone. Then ito ang kanyang SIM card at memory card. Okay, ito na guys, set up phone, earphone. Philippines, nasa Pilipinas tayo. Okay, skip lang. Then services, Google services, set time, mamaya na, set up natin mamaya. Then skip na muna tayo, tingnan lang natin ang camera nya at ano ang mga package apps na naka-install. Meron siya, kung meron kayong pag open nyo, pag nakakonect kayo sa wifi, pwede nyo install na, or pwede din set up na lang later. Congratulations, your phone has been set up. Yes now. Okay, so ito ang sa kanyang medyo okay naman siya sa premium ang kanyang quality, mga pang mid-range talaga. Okay, tingnan natin ang camera. Okay, okay, linaw ng camera niya. Video, AI beauty, pang selfie, panorama, pro. Sa pro meron, pwede ko mag-adjust ng ISO, shutters, yung lights. Ito, meron siyang manual sa focus, meron siyang autofocus at meron din siyang manual focus. Okay na, maganda siya, maganda. Then ito, apps, settings niya.
So far maganda naman ang Y11. Vivo Y11. Facebook Lite. Meron siyang Facebook Lite. Okay. So overall quality, nice siya. Pang gaming talaga. Okay, pang gaming. Mahilig ka sa game, meron siyang, ang battery niya is 5,000 milliampere. Okay, meron siyang loudspeaker, 3.5mm jack para sa headphone. Ito guys, para sa headphone niya. At memory card slot. Ang internal pala niya guys is 32 gig ang ROM. At ang RAM niya is 3 gigabyte. 3 gigabyte RAM at 32 gigabyte ROM or internal niya. At expandable siya sa 256 gig. At ang kanyang, sana yung pa natin, meron ako dito, ang kanyang memory card slot is doon sa shared SIM card. So pwede siya lagyan ng memory card, pero kung lagyan mo ng memory card, hindi pala. So meron siyang ito, memory card at dalawang SIM. Okay, maganda siya. Hindi siya tulad ng iba na doon mo ilagay ang memory card sa shared SIM. At ang charging niya is 10 watts. Okay, 10 watts. So medyo mapuno mo siya mga 2 hours. Ganyan, mga 1 hour and 30 minutes or 45 minutes. This is, ang chipset niya is Qualcomm Snapdragon 439. Snapdragon 439. Ang CPU niya is octa-core 4 x 1.95 GHz Cortex. Okay. Ang GPU is Adreno 505. Okay, meron siyang tips. Pwede mo siya enable para mabasa-basa mo siya kung ano ang mga kanyang mga tips. Wallpaper. Okay. Okay guys. Yun lang muna ang nakita natin ang unboxing ng Vivo Y11. Thank you guys, and please subscribe to my channel for future video. Mag-unbox tayo ng ibang mga budget friendly na mga phone, kung deserving ba siya na maging sayo. Kung meron kayong kulangan sa mga budget, mid-range phone lang muna. Huwag muna tayo sa mga high-end phone. So pang mid-range lang, okay naman siya. Pang gaming, picture quality, okay siya. Okay, thank you guys. God bless us all.